Mm. So yummy, oh. Video ka ni mo ko? I-video ka ni mo Sanitas! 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 2,000 years later. Ladies and gentlemen, mga kabingka. Yeah. Welcome to the mukbang and the 2023 mga kabings. This is the mukbang and the first time of the year of 2023. This kabings. Okay, meron po tayong ditong pizza at saka taco, duwa pizza. So tilawan na to ni nga klase nga pizza. So let's find out mga kabingka. So unahon na to ni kurag kuan nga klase nga pizza daw. Ano siya? So delicious. This is a beef taco. Ato ni. Ano nga pizza mga kabingkaw na ay giring-giring din. Lap. So very delicious. Pero nalay palpak ani mga kabingka kay walay kitsap. Walay sauce. Pero dami dia. This is a taco. Delicious. Wow. It's a kind of delicious. The taco is so yummy. So pizza is so creamy. Yummy. So hard. Just
Coke. Yummy. Wow. This is the taco. Mm-hmm. Mm. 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 Ah. So yummy, oh, so, oh, so yummy, yummy, huh? Mm. Mm. Delicious, yeah. So Banks. So, see you in next my vlog mga kabengs. So, hindi ko na talaga mauubos talaga ito mga kabengs. Ang bigat sa akin siyan mga kabengs.
ito lang talaga aking masasabing mga kabings. Ang sarap talaga. No? It's and the tacos. So, patangi ang akong susunod ng kabanata mga kabings. So, delicious, yummy. So, yummy talaga mga kabings. And this is the DJ Martin, the place to be, yo. Babush ka mga kabings ka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.